October 2024 nang i-anunsyo ni Pope Francis ang mga napiling 21 new cardinals na kinabilangan ni Nooy Bishop Pablo Virgilio Ambo David ng Diocese of Caloocan. At December 8, 2024 naman, nang formal nang maitalaga ni Pope Francis bilang isang ganap ng kardinal si Apong Ambo na tubong Betis, Guagua, Pampanga. Kaya naman nitong December 30, pinangunahan ni Cardinal David ang isang misa bilang parangal sa kapistahan ni Santiago Apostol sa Betis Heritage Church. And I want to believe that it was Apong Tiago who prepared me for the calling to become a bishop, a successor of the apostles. Nasurpresa umano ang cardinal nang siya ay mabigyan ng karangalang ito dahil anya hindi niya ito in-expect. Parang di sa imahinasyon, hindi ko naisip na mangyayari ito sa buhay ko. But, you know, it's a call. Sabi ko nga, hindi ito honor, ito ay responsibilidad. Si Cardinal Ambo ang ikalawang Kapampangan na italaga bilang isang cardinal kasunod ni Cardinal Rufino Santos na tubong Guagua rin. Para kay Guagua Mayor Tonton Torres, isang proud moment para sa mga katulad niyang Betiseño at Guaguaeño na magkaroon ng isa pang cardinal mula sa kanilang bayan. Masayang-masaya po ang buong bayan, no, lalong-lalo na po ang buong Kabetisan. No, po, kami po ay masaya at siya definitely po, he will serve as one of our inspiration. Samantala, nanawagan naman si Cardinal Ambo sa mga kabataang Kapampangan na nais maging pari. Lalo na dito sa Betis kasi kilalang kilala ang Betis for so many vocations to the priesthood. So please, lapit lang kayo sa pari ninyo if you are interested to study for the priesthood. Nakilala si Apong Ambo sa pagiging aktibo sa social issues sa komunidad at sa pagtanggol sa mga karapatang pantao ng mga mahihirap. Taong 1983, nang maordinahan siya bilang pari sa Archdiocese of San Fernando kung saan siya naging auxiliary bishop sa kalaunan. Sa kasalukuyan, si Cardinal Ambo rin ang Pangulo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.